vessel o bullet train. Ito kami sa tabing ilog, guys. Nahabol na yung isda siguro. Sa pagitang dago kayo. Paano masabi? Tara. Ano to eh? Ganito ko. Di mo mo pilit picture day. Picture ni mong humot. Wala ko gimong picture ng humot. Ginagawa mo! Papakot sa kakahabol ng isda. Iba, pero tayo
Ikaw